Solid pre, may mga unggoy pre. Paano ba makinig ito? Coming babi. Last time ano babi. Sultang kaya dahil nagatip ko. Break. Ng umaga. Masarap tayo magabi ah. Alauna na siguro natapos. 150. Pre. Ha? Dalaw tayo silupin. Ay katungkuan lang niya ba? Itong pitakan niya ba? Yan. Kabula ng 360 guys. Mahal kasi yan guys. Hindi lang ka sa banking. Bangking. Dapat yumuko ka rin. Kahit mabagal lang. Yumuko ka rin. Agan ka rin. Sabi mo, putang ina. Punta ka lang ng Mindanao. Tas kasero ka na. Chamote. I don't wanna go out on my own. Maybe we could stay and make a home. It's written on my heart and in my soul. You're the one good thing. And I don't think I've ever been so low. 'Cause losing you was worse than losing hope. And baby, I could never let you go. You're the one good thing I know.
Kuya Roland po. So mag-hi po tayo sa kanya, kaway-kaway pag may time. So ang hindi ho magtaas ng kamay, iiwan mamaya sa isla. So biro lang po yun. So ikot po tayo, 45 minutes down to 1 hour po. Solid pre, may mga anggoy pre. Adjust mo konti. Ano? Pag-inom lang, paano ba bakit ito? Coming, buddy. Last time, ano, buddy? Dito yung ano, pulse number 1. Itong pulse to kung gusto mo. Kapag itong pulse, ito hinalin ka. Wow. Salamat Gerson Travel and Tours.